Yan doon lang sa akin 1,000. Bali dadalhin ko ng 2,000. Yan para ano. Bali ito 5K yan nay. Nanay, wag na ano na. Ang namiyak. Oo. May buti may tumutulong sa akin. So yun po mga kakwela, mga kabiyaya. May nag-chat po sa akin ngayon lang gabi at kakilala ko yung nag-chat sa akin. So ito ay emergency. Kailangan na maoperahan yung bata kasi nga yung appendicitis ata. Hindi ko alam, ito papakita ko yung yung papel niya. Yan nandiyan. So nakiusap sa akin yung kaibigan ko na kahit magkano lang may tulong namin ako. Sabi niya daw, napakalaking tulong na daw. Ngayon, ang ginawa ko, gawa ng dating gawin namin sa Trio Cuela is nag-ambag-ambag kami. Nilapit ko sa Trio Cuela. At si Nathan nagbigay ng 2K, sa Ate Del 1K, si Kuya Ross nagbigay ng 1K, at yung kukulangin ako na sasagot. Kahapon pa to nung pumunta ako dun sa kaibigan ko, dumalaw ako dun. Nakita ko may nag-iiyakan sa kapitbahay nila. Tayo nga, narinig ko sa kwentuhan dun yung ganitong pangyayari. Ang ngayon, sabi ko naman kay Empoy ngayon, na tol, dalhin mo na rito, papuntahin mo na si Nanay Lourdes para bukas ng umaga isugod na sa hospital yan. Kasi na talaga, sobrang critical na yung kondisyon ng bata. So ngayon, inaantay ko na lang sila Empoy na makarating dito para para maibigay natin yung tulong, no? Pero yun nga, sabi ko, nagambag-ambag kami ng Trio Cuela. Hindi lahat to sa akin pera, no? Ayan, hintayin na lang natin po sila. Kabiyaya mga kakwela, dito si Nanay Lourdes. Siya po yung nanay ni... Ano pangalan? Jan April Cruz. Jan. Ilang taon na si Jan, tol? Yan na. Ilang Tapos sa dami na. 22 sa atin. Bata pa, no? Bata pa, no? 1999 na eh. Oo. Dami lang. Bali si pareng Empoy, ito, si pare, nilapit niya sa akin ngayon lang. Kakauwi ko lang din galing basketball. Ngayon, sabi ko, kung ano yung may bibigay namin, yun lang. Kasi delikado eh. Ano nang tawag dito? Doon na lang tol, anong sakit niya? May bumara sa niya. Parang sa bito ka. Oo. Ngayon, Tumor, hindi. hindi na. Pero nakita sa Bato. Sa bato ba? Sa bato kaya? Bato yata. Bato ba yun? Kasi CT scan din. CT scan pa namin. Naka-schedule sa Makita rin ng maigi. Naka-schedule sa Daging Padas. Kailangan hindi na kaya ng kapatid ko Kaya humingi din. Kailan pa yan, tol? Ilang linggo na yun. Tapos hindi niyo pa siya nadadala. Nadala na. Kaya lang, pinapauwi din ng Bakit? doktor. Kasi, nung nakarami pneumonia patient kaya pinauwi ng doktor. Tama naman niya kasi may baka mahawa. Oo, baka mahawa. Ngayon, dinala ulit namin. Tapos, ginawa. Ano bang ginawa nung huli? Pag tumatake na sakit yan, naglulumi yan. Sigaw na sigaw. Sakit Sakit din. na lang daw. Sakit na kasi nun. Sakit nun. Kumbaga, pag sinitiskan siya, pag nakita kung kaya ng gamot tunawin o opera, yung gagawin sa kanya. Lumapit na rin ako sa mga kamag-anak namin Hindi namin kaya magbayad ng operasyon. Bali, magkano sinisingil sa inyo? Hindi, wala pa naman. Pero, Wala wala kayong- CT scan muna. Bali, ngayon, wala kayong nalikom kaya Wala hindi pa. niyo madala-dala. Hindi madala-dala. Medyo wala ding bukid lang din trabaho, kaya hindi ko din maano. Bali, ang nangyari kasi, inilapit ko sa Trio Cuela family, sa mga kasama kong vlogger. Ngayon ito, ang nag-ambag-ambag ay si Ate Del, 1,000, 2K si Nathan, si Kuya Ross 2K din, 1K din. Yan. Tapos magkano to?
Yan na lang sa akin 1,000. Bali dadalhin ko ng 2,000. Yan, para ano. Bali ito. 5K yan, Nay. Nanay, wag na ano na. Ano na umiyak? Oo. May buti may tumutulong sa akin. Salamat ano. Kaya ko naman binidyoan tol kasi para alam din nila kung may makuha pa ako, edi habol ko na lang sa inyo. Ito dagdagan nyo para maging may pang ano kayo. Bali 6,000 yan. Kaya inaano kasi pag sa may Tagpateros, naka-skate pa ang gusto ko. Yung CT scan niya ura-urada na kasi hindi niya nakaya kasi. Bali 1 linggo na, no? Ang hirap na yung bata niya. Sinisigaw na nga. Sabi nga sa amin eh, kuya, tulungan mo na ako kuya, tulungan mo ako, inaawad noon. Napapayak na rin ako sa sobrang awa. Eh wala din ako magawa eh, ang trabaho ko naman. Hindi Sinisigaw naman, na nga nilapitan. kahit ako mag-ano ko, umutang na nga ako eh. Bali pala kaya pala nung pagpunta ko doon kala Empoy, parang natutuliro kayo doon sa loob. Tutulala ako nun eh. Tutulala ako eh. Hindi ako makaano. Kailangan ko nga utak namin ngayon eh, kung anong gagawin. Ngayon, dapat nga yan, kasi sabi ko, wala din ako ngayon, pero okay lang, pera lang yan eh. Ang iniisip ko, yung maidalagad siya. Kaya nga may... So, lumapit ako dyan sa grupo namin at nagsabi na sila, sabi ko, abunuhan ko na lang to. Kasi, ano yan eh, tag dito, pang feeding namin ngayon, sabi ko, bukas na lang kasi pupunta naman sila. Para kayo, bukas, pagkagising nyo, kung mamaya, hindi pa pwede mamaya. Tatanong ko din sa kapatid kasi hindi siya makatayo masyado eh. Kung mamaya sana, Kailangan kasi may service. Oo. Yan. Kung mamaya sana, agapan nyo na para ano kasi mahirap yan, bato yan eh. Kaya, Ngayon, bukas, andyan na naman na yung pera, maura. no, daling nyo na lang dun para ano. Yan. Yan. Salamat pala din sa mga grupo ko, sa Alanitan, kay Ross, sa lahat ng trio, Kuwela kay Ma'am Del, yan, kila Kuya Alex, yan, salamat sa ambag-ambagan natin kanina. Yan. Hey, nanay, wag ka na umiyak ha. Maraming Kaya mo, oo. Salamat po sa mga... Ano kasi, tawag dito, kung nalaman ko kagad yan kahapon, naagapan na agad natin yan. Kasi nung nakita kita, lutang ako eh. Magkakagulo nga kami kahapon sa bahay. Kasi gusto ko na talaga madala sa akin, hindi ko madala-dala dahil. Wala akong pera, no? Buti nga mo, ako nandito ako ngayon. Buti hindi pa ako umuwi. Yan, humingi na lang ako ng tulong sa kanya kaya... Yan, gano'n na lang nanay. Ano, tawag dito. Bukas ng umaga. Kasi, bukas kasi baka mamaya puyat ako, mag-edit pa ako eh. Sabi ko, papuntahin na lang dito kahit gabi. Sige, para bukas na umaga ay takbo na agad. O kaya mamaya pagdating nyo. Ha? Ba nag-chat sa'yo? Tulong ako. Hindi talaga siya na makatayo. Dahil nakatayo siya pero hindi siya Saan, anong ano niya? Anong parang ano? masakit yung dito niya. Sobrang sakit. Isang araw po, pag tumayo siya, papaluhod. Tapos pag naglakad siya, nakaganon. Halos sumisigaw siya sa sobrang Sumisigaw sila sa sakit. Ano yan? Tag dito. Saan nag-umpisa? Bigla na lang ganyan? Unang dala namin, ang sabi ng doktor, UTI. UTI. Hindi ay Tapos, wala pang findings kasi doon. Nakita sa ano ba siya yung ultrasound? Yung ultrasound siya. ang sabi ano raw, Pinakabara. yung kabila, may nakita daw na parang bumara. Hindi nga lang nila matris Wala. na igi. Hindi niya matrace. Kaya kailangan ipasitis ka. Wala naman akong pera. Parang dali sa CT scan. Gano'n pati CT scan? Kasi ang sa CT scan kasi alam ko may 5 o may higit eh. Dito kayo labi, 10 daw. Ngayon, ang gagawin natin na hindi ako nangako, pero kung sakali na may magpaabot pa, may magdagdag, sasabihin ko na lang kay Empoy. Hindi ko na bibidyoan. Pero kung gusto nung nagbigay na bibidyoan, kailangan ko talagang gawin kasi pera nila yun. Nilapit ko rin sa mga kaibigan ko na mga dating mga sponsor namin. Yun, sabi ko sa kanila kung kaya naman, hindi baka sabi ko baka pwede nyo nag-chat ako first time ko lang to ginawa. Nagsabi ko kasi baka pwede nyo akong matulungan
Sabi ko, baka pwede nyo matulungan yung kapitbahay kasi ng kaibigan ko is kailangan na talagang yung kapatid kailangan na madala sa ospital. Ayun, sige Nay, ano na kayo? Oh. Maraming salamat. Ganun na lang po. Sa mga nagbigay po, salamat po sa mga Maraming salamat nagbigay. din sa mga nagbigay. Huwag na kayong umiyak kasi hindi yan mas mamaya baka mapahamak pa kayo niyan. Kaya ano na lang gawin nyo, kumalma na lang kayo tapos yun, panalangin tapos asikasuhin nyo na agad at kapag may nagpadala pa naman din sa akin automatic bibigay ko na lang yan kay Empoy. Pag sinabing wag i-videohan, hindi ko talaga na yan kasi sa kanila yung galing tsaka sa akin nagdagdag akong 2,000 kasi sabi ko nga kay Empoy, hindi ko kakayanin lahat ha kasi kailan nandun na syempre marami din akong tinutulungan kaya Sabi ko, pare, ko kahit po konting tulong na sabihin mo Kahit konting tulong lang. parang hindi. gano'n na lang, sige. Salamat. Maraming salamat. Nanay huwag kang huwag kang nang umiyak para Para kasi mamaya kapag ikaw ang mas mahirap Lagi nga pa. nila ko sinisir mo lang eh. Huwag na kayo umiyak. Na mga kakwela, mga kabiyaya, talagang sinadya ko na pumunta na sila dito kahit gabi na. Kasi nga, delikado na yung lagay ng bata. 22 years old pala. Bata pa nga. Ayun yung bunso nila, nakikita ko na rin yun eh. Kaya ayun, na talagang kailangan na nila kaya pinapunta ko na talaga. Ayan, may maraming salamat sa Trio Cuela family. Kala Ate Del, sa lahat ng Trio Cuela family na nag-ambag-ambag sila na para pang bigay doon. Yan, thank you talaga. Grabe talaga ang ng Trio Cuela. Kapag usapang tulong talagang dugtong kami lahat niyan, tulungan kami. O kahit maliit, malaki man nung naibigay, at least lahat kami nakapagbigay at tumulong. Kahit na anong oras, sabi ko naman sa inyo, kahit anong oras, gabi man o umaga, pag may kailangan ng tulong at pag meron din ako, nagbibigay talaga ako. Minsan nga, totoo sinayo ko dapat to i-video. Kaso, hindi yung ibang pera hindi sa akin, kaya kailangan kong i-videoan para nakita nila na naibigay ko na. Bakit kasi nung yung tipong wala kang maipakitang pero hindi naman sila ganon yung mga Trio Cuela, alam ko naman, kilala ko lahat yan, pero mas maganda pa rin na na may maipakita ako sa kanila. Kaya makikita nyo naman yung iyak ni Nanay Lourdes, kaya pala bilang mo 1 week na ang sakit nun. Oo, yung nga lang yung dito sa likod, yung UTI, ang sakit na yun pa kaya buong yun, tagiliran yun, pero mo hindi na makatayo yung bata. Yan, maraming salamat sa lahat at sa mga nais din pong tumulong, pwede nyo rin po akong i-kontakin sa J. Guevara sa FB ko, sa Facebook page or Facebook na main account ko. Yan, J. Guevara po. Kaya maraming salamat and don't forget to like, share, and comment and subscribe sa aming mga YouTube channel, Trio Cuela Family. Special kila Alex Librada, Nathan Kit Vlog, Ma'am Del, Glyza Barona, Manuel Gubaton, Vincent Caliada. Yan, at sa mga Trio Cuela family na nandiyan sa description ng kanilang mga link, pakisuporta mo. Maraming salamat, ingat kayo palagi and God bless, bye bye.